Kayo ay nakatutok pa rin sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. Siyempre, ito po si Jody Dizon Mercado, ang inyong makakasama sa kwentuhan ngayong araw. And siyempre, para po sa mga balita at updates sa ating komunidad, tumutok lamang po kayo sa mga social media platforms ng CLTV 36. Ang aming pong mga FB pages ay CLTV 36 Official and CLTV 36 News. So, dalawa po ang aming FB pages. Hanapin niyo lamang po yan sa ating Facebook, syempre. And ang amin naman pong IG account ay CLTV 36 Official. Ang aming pong Twitter account para mabasa po ninyo ang aming mga tweet sa Twitter ay CLTV 36. Kung nais niyo pong mapanood ang mga nagdaang episodes at programa and latest uploads ng inyong isasong CLTV 36, mag-subscribe na ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, itype lamang po ang inyong ang www.cltv36.tv sa inyong web browsers. And meron din ho kaming TikTok account. Ito po ay at CLTV36. At bago po tayo tumuloy sa ating topic question of the day comments, nais ko po munang batiin ng happy birthday si Chio Osakabe. Chio, happy birthday sa iyo. Ang kaibigan ko pong ito ay nasa Japan ngayon. Paano ba ang happy birthday sa Japanese? Siyempre, malayo man ay malapit din. Wishing you good health and maraming blessings sa iyong pamilya, sa iyong birthday, Chio. And siyempre, dalangan ko na maabot mo ang lahat ng mga pangarap mo sa buhay for yourself and for your family. Sana maging masaya ang pagdiriwang ng iyong birthday kasama ng iyong mga mahal sa buhay. Basta push lang. Siyempre, after the storm comes the rainbow for you, Chio. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Chio Osakabe. Happy birthday din kay Tito Felix Boying Granada, Ninong Felix, Ninong Boying. Tito Alex, happy birthday po sa inyo. Wishing you good health and maraming blessings kasama ni Ninang Josie. And syempre, dalangan ko din po na talagang makapaglibot-libot pa kayo around the world. Siyempre, sulitin natin yan and lagi ho kayong maging masaya
Ingatan ho kayo ng ating Panginoon, nilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Tito Alex Granada. Eto na po ang greetings, comments. Naku, napapasobra na yata ako sa greetings. Talagang nakakagutom na yata ang sitwasyong ito. Ito na ho ang ating topic, question of the day with your comments. Anong good news ang hinihintay mo? Ang sabi po ni Joan Aguilar Tolentino, ang salitang, your heart. Naku, saan ka ba naka-apply, Ma'am Joan? Siyempre, dasal-dasal lang yan. And siyempre, sana marinig mo ngayong your heart. Si Chard Lopez, sana bumaba ang presyo ng bigas. Alam ko, dumating pa yung sa panahon na tig 15 pesos ang kilo ng bigas. No? Noong panahon na yun. Pero ngayon, ang mahal nga ng bigas. Hopefully, bumaba ang presyo ng bigas at matulungan ang mga magsasaka nating talagang nagbabanat ng buto upang mayroon tayong maihapag o mayroon tayong makain na kanin sa ating hapagkainan. Si Karen, wala siyang apelido. Wala nang sakit ang mga mahal ko sa buhay. Yes, dalangin din natin yan. Sana'y makarinig tayo ng good news sa ganyan. Tayong lahat na wala nang may sakit sa ating mga mahal sa buhay. Si Miguel Jose Baltasar, isang message na lang. Boss Miguel, sana good news yung message na ibibigay sa iyo. Kahit anumang sino man yan, ha? Sana good news yung matanggap mong message mula sa taong ine-expect mong magpapadala ng message sa iyo. Tuloy-tuloy nyo naman pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic, question of the day at sa ating pong kwentuhan kasabay ng pagdiriwang ng uwang ng ika-4 na anibersaryo ng pagkakatatag ng Green City Medical Center, isang art exhibit ang kanilang ilulunsad na may temang Heart for the Arts. Ano nga bang layunin ng exhibit na ito at ano-ano ang mga likhang sining na tampok dito? Yan ang ating aalamin kasama si Mr. Rayvan Santos Rugtu, ang Marketing Officer ng Green City Medical Center. Dito lamang po yan sa may City of San Fernando, Pampanga. Welcome po sa topic, Sir Rayvan. Hi, Sir Jody. Magandang araw po sa lahat po ng mga nanonood ng ating topic for today. Alright, Rayvan, alam ko, nakausap na kita dati, no? And naging bisita na kita sa ibang programa dito sa may CLTV. And ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon na batiin, i-shout out, i-greet lahat ng iyong i-greet, mga mahal sa buhay, kaibigan, mga kasama sa trabaho, followers, subscribers, boyfriend, girlfriend. Sana wala kang makalimutan sa mga nais mong i-greet dahil baka magtampo ang mga yan. Oy, Rayvan, napanood kita sa TV. Ba't hindi man ako sinout-out? Kahit konti lang kasi baka maubos ang oras natin. Pero go ahead, Rayvan, sa iyong mga greetings. Thank you so much, Sir Jody. And yan po sa lahat po ng mga nanonood. Hello po sa inyo sa Green City Medical Center, sa ating President na si Dr. Alvin Peñafiel. And sa lahat po ng mga executives natin, Board of Directors ng Green City Medical Center. And of course, sa family ko po sa Mexico, hello po sa inyo and Happy Fiesta Balen in Mexico. Uy! Pesta pala kina Sir Rayvan. Parang masarap ang Shanghai, Sir Rayvan, ha? Kung may sobra, kung may abo na matira. Kung ating abo, Sir Rayvan, ha? Padalan mo kami kinikin CLTV. Sir Rayvan, kamusta pong Green City Medical Center sa kanilang ika-4 na taon? As of now, sir, dito sa Green City Medical Center, dahil 4th year anniversary na namin, meron po kami mga inilunsad na mga program po, no, na pwede sa mga patient, employees, and doctors po na talagang nagtrabaho po dito sa Green City Medical Center. So, yung pag-preparation po namin dito is talagang malaki po yung preparation na ginawa namin when in fact dahil dito po meron po kami 12 na activities na meron tayo at inilunsad dito sa Green City, sir. Mga activities natin, Sir Rayvan,
napakarami naman pala, hitik at siksik ang inyong calendar of events para sa ika-4 na anibersaryo ng Green City Medical Center. Ano ba yung mga activities natin, Sir Raven? Yes, Sir Jody, yung mga activities natin dito, like nung May 1, nagkaroon tayo ng blood donation drive na ang aktibidades ng itong ng na ang aktibidades nito is yung mga ano natin, yung mga gustong natin mga maging donor, no, sa blood donation drive na ito. Meron din tayong anniversary bazaar na meron tayo sa May 15. Meron din pong heart exhibit na May 15 and GMC walkthrough na gaganapin din po sa May 15, no? So ang anniversary po talaga natin is May 18 na gaganapin po ay magkakaroon po tayo ng motorcade. Magkakaroon din po tayo ng 4th year anniversary mass dito sa Green City Medical Center. And of course, magkakaroon din po tayo ng gift giving para sa ating mga patient dito sa Green City. And after that, Sir Jody, May 19 naman po, magkakaroon po tayo ng Pampering Day na yung mga employees po yung mag-benefit sa Pampering Day na to. Meron tayong manicure, pedicure, massage, and haircut po. No? And dito naman po sa helping hand natin, Sir Jody, magkakaroon din po tayo ng beneficiary dito wherein magre-renovate po kami ng isang kitchen sa Sitio Tahimik na nangangailangan talaga ng common kitchen na natin. So magkakaroon din po tayo ng frontliners kitchen na gaganapin po sa May 22 to 25. So yung mga magbe-benefit dito, yung mga employees natin, no, Sir Jody. And ang last day po ng ating celebration ay GMC Fun Day or culminating activity para sa ating mga employees and doctors po na gaganapin po sa May 26 and the Night of Fellowship para naman po sa ating mga doctors na magkakaroon din po ng mga artists na bisita dito on May 27, sir. Yun, no? Napakarami pala. Sir Raven, itong mga events na ito, no? Magkakaiba sila, merong mga bazaar, and merong mga fun activities, meron din para sa mga nangangailangan ng tulong, no? Bakit ito po yung mga klase ng mga activities ang inihanda ng Green City Medical Center sa kanilang anibersaryo? Yes, Sir Jody. Hinanda ito ng Green City Medical Center is para po magkabuklod-buklod po yung mga patient natin. Hindi lang yung mga patient natin, no? Pati po yung mga employees and doctors, investors na meron tayo dito sa Green City Medical Center. So, inisip po itong activities na ito, no, para hindi lang nakasentro sa ating mga employees and doctors, but also to our beloved patients po na talagang nangangailangan ng medical support. Yun. So, talaga naman, hindi lang, usually kasi kapag anniversary ng ospital, no, kakaunti lamang, pero ngayon, nakikita natin, based sa mga nabanggit na activities si Sir Raven, na holistic, no? Holistic yung mga events na kanilang inihanda para sa kanilang anniversary. And sa inyong anniversary, Sir Raven, lahat ba ng mga venues na ito ay sa hospital lamang? Actually, sir, yung iba po sa venue namin is dito po sa hospital. But kamukha po ng helping hand, sir, ang gaganapin po ito sa Sitio Tahimik sa San Fernando, Pampanga. Wherein magkakaroon kami ng content program and magre-renovate kami, sir, ng common area nila, like yung kitchen nila. Kasi hindi lahat ng family po doon sa Sitio Tahimik na yon is parang meron po silang kitchen. So, yun po yung nagawa namin with regards naman po sa partnership is the University of the Assumption po. So, yung unang event ninyo, nitong unang araw ng Mayo, Sir Raven, yung bloodletting drive, kamusta yung naging resulta? Yes. Sir Jody, based po sa binigay na census ng ating mga medtech or ng ating blood bank section is nagkaroon po tayo ng 59 blood donors po na successfully na talagang makikinabang po yung mga patient natin. Yun, congratulations. And talaga namang, Yes. siyempre, una pa lamang yan and marami pa pong mga events
for the 4th anniversary ng Green City Medical Center. And sa pagbabalik po ng ating programa, alam niyo po, meron po silang napakagandang event. Ito po ay para naman po sa larangan ng sining. O akala nyo ha, ang ospital ay pang pangkalusugan, pero pwede rin siyang pang sining. Yan po ang pag-uusapan po namin ni Sir Rayvan sa pagbabalik po ng inyong programang Topic. Kayo'y nakatutok pa rin sa ating programang Topic. Happy anniversary kay Kuya Noli and Ate Diaz Santos. Magmahalan kayo hanggang gusto nyo and manatili sanang sentro ang Panginoon sa inyong pagsasama and biyayaan pa ng maraming blessings ang inyong pamilya. And syempre, for your anniversary, wishing you good health sa buong pamilya. Ilayo kayo sa anumang sakit at kapahamakan ng ating Panginoon. And magmahalan kayo hanggang gusto nyo, mag-anniversary kayo hanggang gusto nyo kay Kuya Noli and Ate Diaz Santos. Samantala, basahin na po natin ang inyong mga comments sa ating topic, question of the day. Halos magkakapare-pareho, siyempre, pero magandang hangarin ng mga inihintay nating good news sa buhay. Ito, yung sabi nga nung isa, you're hired! Ang komento po ni Erzen Vitug, naku, ito, mabigat ito. Napapailing nga yung kasamahan natin dito dahil magbayad na sana ang may utang sa akin. Kaya lang may hi. So para bang napanghihinaan ba ng loob? Wala bang balak magbayad dyan, Sir Ma'am Erzen? Malay mo, ma'am. Maibigay na yung mid-year bonus niya. At makapagbayad na sa ng utang. Si Raymart Ragmat Manusig, salary increase. Sir Raymart, mag-request ka na. Mag-request ka ng salary increase, sumulat ka. Kaya yung bugbugin mo, joke lang yun, bawal yun, baka hindi ka makakuha na. Dapat magtrabaho kang mabuti, ha? Pakita mo talagang nagsisipagkat may output, sigurado may salary increase kang makukuha. Si Arnel P. Torres, yung tumama ka sa huweteng. Uy, Sir Arnel, ha? Bawal yan, alam ko, wala nang huweteng, ha? Pero kung tumama ka sa loto, Sir Arnel, ha? Sana magdilang anghel ako, Sir Arnel. Sana tumama ka sa loto. Balatuhan mo naman ako. Yee! Si Jobel Carbon Santos Kapinpin, na isa sa ating top fans, Ma'am Jobel, ang sabi niya, PBB. Ibig sabihin po ng PBB ay performance-based bonus, hindi po Pinoy Big Brother, ha? Mid-year bonus at anniversary bonus, ano yung inst allowance? Only, ano yun? Di mo alam? Ako rin, di ko alam eh. Pero ano man yan, sana umulan ng pagpapala, umulan ng bonus at allowance para sa mga guro dito sa buong Pilipinas. Antayin nyo ang good news na yan. Siyempre, hindi kayo pahabayaan ng ating pamahalaan. Maraming salamat po sa inyong komento sa ating topic, question of the day. Kasama pa rin po natin si Sir Rayvan
na siyempre pinag-uusapan po namin ang mga activities para sa ika-4 na anibersaryo po ng Green City Medical Center. Pero Sir Rayvan, kung ikaw naman ang tatanungin sa ating topic question of the day, ano bang good news na iyong nais na matanggap, Sir Rayvan? Promotion, sir. Yan, Yung hindi mga lang ano sa- dyan, ito, Sir Rayvan, yung mga presidente natin dyan sa Green City, nagpaparamdam, Ayan, ano yung gagawin sa kanya. Pero Sir Rayvan, meron kayong isang napakagandang event sa inyong Foundation Day sa Green City. Ano ho ba ito, Sir Rayvan? Yes, sir. Ito po ang Heart for the Art ay art exhibit for a cause. No, na nagkakaroon po tayo ng benefit sa ating nagkakaroon po tayo ng beneficiaries ng mga local artists po dito sa hindi lang naman sa loob, sir, no, ng Pampanga, kundi rin po sa labas po ng Pampanga. Sir Rayvan, alam ko nitong nakaraang taon nagsagawa na rin ho kayo ng ganitong klaseng art exhibit. Kumusta po ang naging art exhibit nitong nakaraang taon? Yes, Sir Jody, kung di po ako magkakamali, nagkaroon po tayo ng 264,000 donors po, no? Na ang beneficiary po nito is yung mga kids cancer patient po or kids cancer incorporation po dito sa Green City Medical Center na nagbibigay po kami ng mga support medical or medical support sa kanila. Alright. Sir Rayvan, sino ba ang mga artist na kasama rito sa ating exhibit? Meron bang mga doctors na nariyan sa Green City Medical Center na kabahagi ng inyong exhibit na ito? Yes, Sir Jody, yung mga doctors natin, minsan sila po talaga yung nag-i-invest ng mga ng mga paintings natin, sculptures and others po. And as of now po, Sir Jody, ang makakasama po natin si Maestro Rafael Maniago, Ramcos Nulud, Juan Miro Gallery, Aldrin Rivera, Chelsea Aven Pan, and yung kapatid po niya na si Christoph Alion Pan, Alvin Dungka, Lyndon Joseph Susi, and of course, meron din po tayong mga madidisplay na masters po like Juvenal Sanso, Mauro Malang Santos, Norma Beleza, Federico Alquaz, Prudencio Lamarosa, and Angelito Antonio. And of course, Sir Jody, magkakaroon din po tayo ng mga senior artists no, na magdi-display po sa ating art exhibit. Kasama na po dyan si Manuel Baldemor, Phil Dumalo, Nelly Campos, Adrian Morales, Raul Patindol, Ronald Castrillo, and Rich Cedeño. Sir Rayvan, ano ho ba yung mga art pieces na mai-exhibit sa Heart for Arts? Puro paintings lang po ba ang mai-exhibit dyan? Yes, Sir Jody, yung mga po natin, yung mga artists po natin, meron po silang mga sculptures, mga drawing po nila. And actually, Sir Jody, dapat po makakasama po natin si Mr. Erwin Dayrit, no? Na naging sad news po sa ating lahat kasi nga po dahil po unfortunately wala na po siya, no, but we are trying to to communicate with them po para po makapag-display din po tayo ng mga artwork niya. So yung mga artworks po nila is hindi lang naman po mga sculptures, paintings, ganon. And nag-invite din po tayo ng mga ibang pwede po na ma-invite dito sa natin art exhibit natin, like yung last time po nagkaroon po tayo ng mga bonsai or mga plants po na i-display po natin. Sir Rayvan, kailan ba ito mabubuksan at hanggang kailan po tatagal ang exhibit natin dyan sa may Green City Medical Center? Yes, Sir Jody, yung po natin, yung art exhibit po natin is from May 15 po. 5 p.m. po yung opening natin. Pero yung viewing days po natin is from May 15 to May 26 po. 8 a.m. to 6 p.m. po. Dito po yan sa upper ground level ng Green City Medical Center. Ayan. Sir, saan banda yung area na yan kung saan i-display para dun sa mga nais bumisita? And syempre, baka kasi merong mga interesado na hindi naman pasyente or hindi naman nagbabantay sa ospital, nais magpunta sa Heart for the Arts exhibit nyo, pwede ho ba silang magpunta riyan at tignan yung exhibit sa inyong ospital?
Yes, Sir Jody, lahat naman po invited po no sa ating art exhibit for a cause. Nag-grand opening day po sa May 15, 5 to 8 p.m. po. Dito po yan, di ba pagpasok niyo po ng OPD doctors, magkakaroon po, meron pong hagdanan doon papunta sa ating upper ground level, no? And hindi lang naman po sa May 15 siya pwedeng puntahan. Kaya po siya hanggang May 15 to May 26 po. Ayun. So, sa mga interesado pong bumisita sa kanilang exhibit, bubuksan sa May 15 and sa May 26 po magtatapos sa night. So, you have enough time po na bumisita at makita ang iba't ibang artworks na ma-display po sa Heart for the Arts exhibit sa Green City Medical Center kung saan selected artists at meron po mga doctors mismo ng hospital ang magpapamalas ng kanilang mga gawang sining sa anniversary po ng Green City Medical Center. Sir Ivan, papaano ho naman kaya interesado ho yung ating mga bisita na bilhin, no? Yung artwork, no? Meron bang mga for sale dyan at meron ding mga hindi pwedeng bilhin sa mga ma-exhibit dyan sa Heart for the Arts? Yes, Sir Jody, lahat po ng mga artworks natin ay for sale. And meron pong mag-accommodate sa inyo, each artist po, no, na sila po mismo yung makakausap ninyo with regards naman po sa payment natin. Okay. Pero syempre, baka sa isang araw, just in case na wala sila sa exhibit, no? Papaano kaya sila makokontak or papaano yung magiging process dun sa mga nais na bumili dun sa kanilang artworks? Sino ang kakausapan nila doon sa side ng Green City Medical Center? Yes po, pwede po kayong mag-message no sa ating Green City Facebook page. And pwede nyo rin po akong i-call sa 0977-482-0381. And hanapin nyo lang po si Mr. Rayvan Santos Dugto or ako po. Sino yun? Di ba? Ikaw din doon. Niloloko mo naman kami. Kontakin po si Rayvan. Ikaw yun eh. Siyempre, sabihin mo lang ako yun. Talaga. Yes. And sir, libre ba? Libre ba? Yung mga baka may ticket yan. Baka kailangan bumili mo ng ticket bago makapunta sa exhibit. Meron bang mga ganon, Sir Rayvan? Wala sir, wala po. Pwede po kayong magtungo dito sir. O yun So wala akong bayad, libreng-libre ang pagtungo dyan sa Heart for the Arts exhibit, no? Dyan po sa may Green City Medical Center. And nabanggit nyo kanina, meron akong proceeds, yung mga proceeds dito sa exhibit ay mayroon akong magandang patutunguhan. Saan po ba mapupunta yung proceeds ng ating exhibit, Sir Rayvan? Kaya po nang sabi ko kanina, no, Sir Jody, ang beneficiaries ng event na ito ay mga kids cancer patient or Kids Cancer Incorporation po na nabuo ito nung, since 2020 na nagkaroon ng art exhibit. Doctors, investors and other patient po mismo ang sumusuporta dito. And as a part of our founding anniversary of Green City Medical Center, of course, gusto naming i-level up ito, no? Lalo na yung mga beneficiaries natin na mga kids cancer patient po. Iyon. Ayan, ayan po Narinig po ninyo, meron akong advocacy ang ospital dito po sa kanilang gagawing exhibit, no? Makatutulong po yung exhibit na ito sa mga kabataang may cancer, no? Sa pagpapagamot ng mga kabataang may cancer. So, sa mga interesado pong makakita ng mga one of a kind na mga obra ng ating mga artist, no? Mga local artist ito, no? Sir Rayvan, no? Yes po. No? Magtungo lamang po kayo sa Heart for the Arts exhibit. Magbubukas po yan sa May 15 and magtatagal po hanggang May 26 ang exhibit na ito. Suportahan po natin ang anniversary activities po ng Green City Medical Center. Pero I think, Sir Rayvan, you're still inviting other artists to join sa yung exhibit natin since May 3 pa lang ngayon, no? May ilang araw pa na baka gustong humabol po sa inyong exhibit. Yes, sa lahat po ng mga artists natin na gusto pang
mag-display po ng inyong mga artwork, pwede po kayong mag-message sa Green City Medical Center Facebook page, or pwede nyo rin po akong i-message, no, na sa lahat po ng mga gustong mag-display po, no. And as of now po kasi is gallery po yung meron tayo, and other local artists po dito sa Pampanga. And again, Sir Ivan, invite po ang ating mga viewers, hindi lamang po dito sa Heart for the Heart Arts Exhibit, pero sa lahat po ng inyong mga activities. Pero syempre, particular po sa exhibit natin ito. Go ahead po, Sir Ivan. Yes, sa lahat po ng ating mga kabalen, no, na gustong mag-invest sa mga artwork po ng ating mga local artists, but also sa lahat po ng mga individual na gustong makatulong po sa ating kids cancer patient po dito sa Green City Medical Center, pwede po kayong magpunta sa ating grand opening day na May 15 na 5 p.m. to 8 p.m. and magbubukas po ang viewing natin from May 15 to May 26 po, 8 to 6 p.m. Alright, Sir Ivan, maraming salamat po sa inyo, and dalangin po namin maging successful ang lahat po ng activities na inihanda ng Green City Medical Center para sa kanilang ika-4 na anibersaryo. Maraming salamat sa panonood nyo sa ating programang Topic. Tumutok lamang po sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako po si Jody Dizon Mercado, at sa aking anak na si Harper Arabella at wife na si Patricia Caluguranda kayo. Taga rito kasama nyo CLTV 36. Atin to.